5 araw nakakaranas ng matinding pamamantal sa katawan si Jocelyn Biloso ng Bayan ng Bato, Camarines Sur. Ayon sa kanya, nagsimula ang pamumula at pangangati sa kanyang dibdib at labi. Sa kabila ng kalayuan ng kanilang lugar, nagpasya si Biloso na magtungo sa Camarines Sur Provincial Medical Center upang magpatingin at mabigyan ng agarang lunas ang kanyang nararamdaman. Dito po, pumunta po kasi sa yung Bato po, may mini hospital doon, Yudan. Tapos dito po ako inano. Dapat po nga nung Sabado pa kami. Sabi nung tinanong namin, baka daw walang operate sa Sabado, kaya nagpa-loadis kami. Kaya loadis ngayon. Ito po, ano ko nga po ito, yung pantal ko. Kasi pati labi ko, mga 5 days na po yata. Ayon sa paunang pagsusuri ng doktor, maaaring dulot ng allergy o reaksyon ng pagkain, gamot o iba pa ang kondisyon ni Jocelyn. Isa lamang si Jocelyn Biloso sa mga pasyenteng nagtungo ngayong araw sa Outpatient Department o OPD sa Camarines Sur Provincial Medical Center upang magpatingin ng kanyang karamdaman. Inanunsyo ng Camarines Sur Provincial Medical Center o CSPMC na bukas na ang kanilang Outpatient Department o OPD upang mabigyan ng mas mabilis at libreng serbisyong medikal sa mga residente ng lalawigan ng Camsur sa tulong ng Yaman sa Kalusugan Program ng PhilHealth. May OPD na po kita igdisa sa Banase. Nag-start po ni last January. So gabos po, January 2026, gabos po na covered kay ni from Rinconada area to Partido area until igdi sa Pili po. Pwede ma-cover po ang OPD. Ayon sa pamunuan ng ospital, layunin ng pagbubukas ng OPD na mabawasan ang pila sa emergency room at mabigyan ng agarang konsultasyon ang mga pasyenteng may kritikal na karamdaman. Kabilang sa mga serbisyong inaalok ay ang general consultation, follow-up check-up, laboratory request tulad ng CT scan, X-ray, CBC at iba pang maging reseta ng mga maintenance na gamot. So ngunyan, kung ano po ang mga services pwede ma-provide kayan, yaon po kayan si mga libreng bulong, diagnostic, saka laboratory. Sa consultation po, once na mag-igdi po sinda, pwede po sinda mag-avail, magpa-register kanyakap. Ang yakap po yan, sa PhilHealth po yan. Once na ma-register na po sinda, dire-diretso na po yan. Pwede na po sinda maka-avail ng consultation. At the same time, si mga libreng bulong at other services pa kan yakap po. Dagdag pa ng pamunuan ng CPMC, inaasahang makakatulong ang bagong OPD sa pagpapalawak ng serbisyong pangkalusugan ng probinsya at sa pagbibigay ng dekalidad na pangangalaga sa mga mamamayan ng Camarines Sur. Ang Banasi po may libreng CT scan pa siya. May libreng CT scan na po siya dati, may libreng mammogram. So aside from that services po, may mga libre pa po kita igdi na ultrasound. Everyday na po yan from Monday to Sunday, 8 a.m. to 5 p.m. And igo po kita igding X-ray at the same time urinalysis and other laboratories po. Wala nang dapat bayaran ang mga magpapakonsulta o magpapa-examine sa alinmang serbisyong inaalok ng CPMC bilang bahagi ng layunin ng probinsya na makapaghatid ng abot kaya at dekalidad na serbisyong pangkalusugan para sa mga residente ng lalawigan ng Camsur. Igdi po, soon po magbubukas na po igdining laboratory. So ang laboratory na po yan, covered na po kayan ang mga CBC and other lab works po. With regards po dyan sa about sa bayaran, wala po. As in libre po sila. Magpa-register lang po. Once na member po kamo kan PhilHealth, magpa-register lang po igdi, gabos po yan, libre na po. Mayong babayaran. Patuloy ang pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pagpapatupad ng mga programang nagbibigay ng libreng serbisyo para sa mga mamamayang nangangailangan, lalo na ang mga kapos sa pinansyal. Binagyan diin ng pamunuan ng probinsya ng Camsur na layunin ng programa na maihatid ang serbisyong medikal at iba pang pangunahing pangangailangan ng walang bayad at dekalidad. Maganda po ang atong programa ni Migs. Kasi po, malaking tulong sa mga tulad namin na kapos. Eli Balbin, CSN.